Hello guys! Today, share ko po sa inyo ang aking homemade chicken shawarma. Ipapakita ko po sa inyo ang preparation step by step. Gawin po natin sa chicken breast, alisin natin yung natitirang tubig sa kanya. Isang chicken breast lang po ito at ang ginawa ko, kinat ko lang po siya into 2. Lalagyan po natin ng salt, both side ang ating chicken breast. So, tansyahin nyo na lang po sa pang-alat ninyo. Bali, ito pong chicken breast na ito po yung magpapalasa at magpapasarap nitong ating shawarma. Sunod, lagyan din po natin siya ng chili powder, both side din po. Lagyan din po natin ng pepper crush, both side. Ngayon, prito na po natin ang chicken breast. Ang gagamitin po natin ay butter. Sunod, ilagay na po natin yung ating chicken breast. Tapos, hintayin lang po nating maluto. At sa kabilang side naman po yung lulutuin natin. Now, lutuin naman po natin siya in the other side. Ang sarap po ng amoy ng chicken. Pati yung butter, pati yung pepper crush na amoy mo. So, pwede rin po itong pang-ulam kung gugustuhin ninyo. Eto, luto na po yung ating chicken. So, susunod na po tayo sa vegetable. Ito po yung mga vegetable na gagamitin natin para sa ating shawarma. So, prepare lang po natin yan. Ito po yung ating lettuce. So, nabanglawan ko na po yan at pinaghiwa-hiwalayin. Ngayon, magse-separate po ako ng ilan for my plating preparation. So, ito po yung pagpi-plating natin. Ngayon, gawin po natin, i-cut po natin lahat yung mga natitirang lettuce. Sunod, ito pong ating cucumber. Gagawin ko po, magse-separate din po ako ng dalawa for my plating preparation. So, ayan, itatabi ko po yung dalawa. Cut din po natin yan. Okay?
Next, ang ating pong tomato. So, ang gagawin po natin, iwain po natin ito at alisin po natin yung mga buto. So, hindi po natin kailangan yung mga buto dito. Okay? So, pwede nyo pong gawin. Pwede nyo pong itanim sa inyong garden yung mga buto. So, eto po yung kamatis. Ngayon, gagawin po natin, alasin po natin yung buto. Make sure po na malinis po ang ating mga kamay. Okay? Ito rin pong isang kamatis na ito, itatabi ko for my plating preparation. So ngayon, gawin po natin ay i-cut na rin po natin itong mga tomato. Ito na po yung ating kamatis. Ngayon, i-cut na rin po natin ang onion. So, nasa sa inyo po kung anong gusto nyong pag-cut sa inyong onion. So, pwede rin pong huwag nyong iwahin yan. So, ako, ginagawa ko, inihiwa ko po siya. So, dito po sa onion, magtatabid din tayo para po sa ating plating, preparation. So, kahit ilan lang po yan. Kahit mga 6 or kung ilan po yung gagawin ninyong pang plating. So, ako 2 lang po kasi kami lang po 2 mag-asawa. So, 6 po kukunin ko. Ayan na po ang ating onion. At ito po yung pang-plating natin. Ito po yung chicken breast na pinry po natin sa butter. Ngayon, cut na po natin ang ating chicken. Ang sarap po nito kahit pang-ulam, pwedeng-pwede po ito. So, sana matry nyo po atong ating shawarma. So, ayan, last piece na lang po. So, medyo natagalan po tayo kasi step by step po ang pinakita ko sa inyo. Bago po natin matapos to, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe and click the bell button na rin po para updated po kayo sa mga susunod po nating mga videos. Ayan na po ang ating chicken breast. Ngayon, gawin na po natin ang ating shawarma. Ayan po. Na-preferred na po natin lahat ang mga sangkap ng ating homemade chicken shawarma. So, nandyan po yung ating chicken breast, tomato, onion, cucumber, and lettuce. At yung pong ating mayonnaise. So, kahit anong mayonnaise po ay pwede nyo pong gamitin. Okay? Kahit ano pong brand yan. Ito po ay Arabic bread. Ito po yung gagamitin natin para po sa ating chicken shawarma. So, 4 po ito gagawin ko. Tatabi ko muna po yung 3. Now, let's start to put together. So, ilagay na po natin lahat yung mga ating sangkap para sa ating shawarma. First, lalagay ko muna po yung ating mayonnaise. So, tansyahin nyo na rin po kung gaano karami po ang gusto ninyong mayonnaise. Okay? Pero sa akin po, medyo marami ng konti, mas masarap. So, sunod-sunod na lang po nating ilagay yan. Ang ating pong chicken, tapos yung mga vegetables. Nakita nyo po ba kanina yung Arabic bread is 4? So, hindi lang po 4 ang magagawa natin dito. Kahit siguro po 8 ay magagawa natin dito.
Mga 6 or 8 po yung magagawa natin dito, lalo na kung konti lang po yung ilalagay nating toppings dito. So ayan po, sunod po ang ating lettuce. Panghuli yung ating onion. Ayan, nalagay na po natin lahat ng mga ingredients ng ating homemade chicken shawarma. Ngayon, i-wrap na po natin. So, susubukan pa po natin gumawa ng isa. Ito na po yung isang nagawa natin. Gagawa pa po tayo ng isa kasi ito mas madali po sa akin. Ang ginagawa ko po, nilalagyan ko po siya ng mayonnaise at topping sa loob. Ayan. So kaya hindi po ako nahihirapan mag-roll nito. So isushow ko po sa inyo kung paano. So dalawa po ang gagawin ko, tig-isa po kasi kami ng asawa ko. Sana matry nyo po yung ating homemade chicken shawarma. So, alam ko meron naman pong nabibili ng bread pang shawarma sa atin, no? So, hanap na lang po kayo kung saan po tayo makakabili. Medyo natagalan po tayo, pero sana nag-enjoy po kayo sa pagsama sa akin sa paggawa po ng homemade chicken shawarma. Salamat po, guys! Paki-like po natin at paki-share din po. Subukan po ninyong gawin ito kasi healthy na, mura pa, at masarap pa po. Ayan, malapit na pong matapos. Ito na po yung hapunan naming mag-asawa. Ito na po. Ngayon, i-roll na po natin ito. So, ito po yung mas madali para sa akin. Hindi po ako ganong nahihirapan mag-roll nito. Pag sa loob ko po nilalagay yung mga ingredients. Ayan na po ang ating homemade chicken shawarma. Eto na, guys. Ngayon, tayo nang kumain. Thank you for watching. Kung nagustuhan niyo po yung ating recipe ngayon, please wag pong kalimutang paki-like and share. Don't forget to subscribe na rin po and click the bell button para lagi po kayong updated sa mga susunod pa pong mga videos. Muli, marami pong salamat and God bless po sa ating lahat.